Hi everyone, welcome back to my channel. This is Prince Red, and for today's video, we're gonna do a Pinoy breakfast mukbang. So as you can see, I prepare here some hotdog, sunny side up eggs, ayan, longganisa, Hungarian sausage, Tocino, and bacon strip. Syempre dapat ipanunak din tayo, kaya I have here my iced coffee, which is cold brew. Ayan. Ayun. Then, almost lahat na niluto to sa binili kong air fryer. If you want that air fryer, I will link it here or ilalagay ko sa description link sa baba. So yun, without further ado, let's start the Pinoy breakfast mukbang. Hey! So I have here my mayonnaise. Ito yung gagawin kong sauce. Medyo paubos na siya, pero sana magkasya na siya dito. Gusto ko siya sa hotdog kasi. Naghihinalo na siya, pero carry lang yan. Saka sa bacon lagyan natin. Ayan. So, let's start. Unahin natin yung Hungarian sausage. Yung pangmayaman na hotdog. Ayan. Parang maling hawak ko. Isa pa nga. Parang mas rush up ko pag ketchup. Wait lang. Nalala kong ba akong ketchup dito? Ayan. Hindi naman tinireview ko anong ketchup siya, pero alam niyo na to. Natin dito. Ayan. Huwag natin siya with ketchup. Ayan siya. Dito may mga food. Kita naman, oh. Let's have some hot dog. Tender juice ito. Not sponsored. Ayan. Sarap talaga, tender juicy. Ang best. Cold brew. Sarap. Bacon naman. Ito siya. Wow. Crispy. Sarap. Grabe yung luto. Sa air fry ko lang ito niluto. 200 degree, 10 minutes. Ito, Tocino. Focus. Hindi siya masyadong luto. I mean, hindi siya masyadong nag-sugary. Yan. Sarap. So, wala tayong sinangag ngayon kasi carbs yun. Charot. Wala, tinatamad lang ako magluto ng sinangag. Sabi siyang bacon. Sige, let's try naman this one. Longganisa. Siya, parang iba yung hugis niya. Parang skinless siya. Skinless pala. Skinless longganisa. Ay, longganisa rin naman yan. Okay lang yun. Ayan. Nabili lang to sa palengke. So, hindi ko alam kung anong brand siya. Ayos, masarap siya.
Sabi mo na lang. So, ito yung sunny side up egg. Yung mataas. So, yung ganun mag sunny side up, mas scrambled person ako. Pero nag sunny side up ako for this video. Ayan. Na natin kung mag-garani. Kikita ba? Hindi ko lang makikita, pero sabihin ko na lang. Ayan, nag-garani siya. Nice. Hirap na hirap ako sa kutsilyo na to. That's good. Ito naman, prinito ko to. Di ko ginamit air fryer dito. Kasi hindi ko pagamay kung paano mag air fryer ka. Mag fried egg sa air fryer. Let's have this again, Tocino. Ito naman siya, guys. Kaya yung pork Tocino kasi ito. Let's have some bacon again. Hirap na hirap tayo dito. Okay lang yan. Hindi natin kasi gamitin yung kutsilyo, no? Ayan po ang crispy bacon. Sausage. I may ketchup. Konti na lang. Tocino. Hotdog. Bacons. Pero sarap ng skinless longganisa. Alam ko sinabi ko na yung kanina, pero masarap talaga siya. Unbranded siya, yung nabibili lang sa palengke. So, ulit ako, di ba? Egg naman ulit. Ito medyo luto to, hindi siya runny. Yung yolk niya medyo naluto. Yun siya. Ang laki ng sinubo ko dun. Ang bacon. Ano ito? Sausage.
Nazagin, Tocino. Some hotdog. Last bite. Ano yan lang. Huli ko tong longganisa. Nga siya yung favorite ko for today. Sausage. Wala ko malalaglag. Okay, egg. Mukhang nabubusog na po ako, pero onti na lang to, kaya ko to. Gusto ko hinati pa talaga yung sausage. And lastly, skinless longganisa. Ay, laglag pa. Yan mo. Sarap. Last bite. So good. And that's it. That's the end of the video for this week. Mukhang puro mukbang tayo dahil ECQ pa rin po mga kapuso. And also, sobrang busog ako today. Sobrang dami ko nakain today. Kahit walang carbs doon. Again guys, thank you guys for watching. Please like, comment, subscribe, and share this video if you want to. And mag-suggest naman kayo kung anong gusto nyo next na imukbang ko. And see you again for my next video. Bye guys, stay safe!